Miguel Love, shout out. Hello Langga Jenski, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out 1 million. Langga Jenski. Nandito ako sa binaba mong bahay, Langga Jenski. Wow, ang sarap naman nito. Ano to? Buti nakakapagluto ka ng isdang prito dito. Ano? Sarap naman ang isda. Ayan. Pinapanood ko yung pritong isda mo, Langga Jenski. You're welcome. Ako dito bawal magluto ng ganyan. Nababahuan yung mga amo. Ayan, sa 3 million dyan. Miguel Love, shout out. Ewan ko bakit tayo nila ng isda. 4 milyones. Miguel Love, shout out. Hello James. Miguel Love, shout out. Thank you so much for coming. Ay, buti ka pa. Binibilihan ng isda. Ako hindi. Kung ano yung kakainin nila, yun din yung sa akin. Tiis ang hang. Hello Langga Ziyang, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out po. Host, magandang gabi. Salamat Langga Ziyang. Ayan, Tutski. Kamusta, Tuts? Di yata busy ngayon si Tuts. Langga Siyang, baba mo yung bahay mo, Langga. Tamsak, guwaps, and harang, ayan. Salamat sa paharang dyan. Guwapo. Guwaps ako, ikaw guwapo. Yan, habang nagla-live, kain tayo ng ga. Miguel Love, shout out Tutski from Langga Jenski. Munti ko naman makalimutan yung harang ko. Buti nakita ko. Sige lang, Langga.
Lubos-lubos ba pag live ni host? Kasi next week, balik sa dati na yung live ko, gabi na. Nandito na yung mga turo. Ayan, 4 milyones. Big love shoutout. Hello, Ma'am Jensky from Tutski. Tambay lang habang nag-work. Ayan, salamat lang ka, Jensky. Idol Tutski, baba ka ng bahay mo dyan. $4 million, big love shoutout. Ayan, pa-play naman Sir Tutski from Jensky. Ayan. Mega love shoutout, 4 million. One hour lang naman ako, guys. Kasi nawa na rin ako sa sound card ko, baldado na. $4 million. 5 million, mega love shoutout. Kain tayo mga langga. Sige po, andito. Sige po, andito sa Lovely Audio mo playlist. Ayan, salamat. Akala ko, Tutski, yung pagkaintindi ko, nandiyan yung Lovely mo. Mali pala. Oh, bakit ka naiyak, Tutski? Dinabi ko lang naman, akala ko nandiyan yung Lovely mo. Umiyak ka na. Kaya ako ayoko magka-Lovely kasi lagi akong umiiyak. Mas maganda yung single kaysa double. Mega love shoutout, 3 million.
Langga Jinsky, patahanin mo yan. Acid West, big love shoutout. Ayan, may jacket ka na. Thank you so much for coming, my friend Acid West. Tama ba pagka gubig ka? Hello, El Potente, idol. Salamat. Ayan guys, support nyo rin yan si Idol El Potente. Nagla-live din yan guys. Dikitan nyo siya guys. Hindi pa dikit yan kay Idol El Potente. Baka naman guys. Mega love shoutout 5 milyones. Chamba title yan, Toots. $4 million, bigyan ng shoutout. $4 million, bigyan ng shoutout. Nawala na si Toots. Ayan, 4 million. Maraming salamat sa patambay. Langga Jinsky, ikaw matagal ka na ba dyan sa Dubai? $4 million, yung lang shoutout. Salamat sa patamsak. Oo Langga, matagal na kaso walang ipon. Oo, ganyan talaga. Ganyan talaga ang ng mga OFW. Ang akala ng mga chismosa, naku, abroad yun si ganito, si ganun, maraming pera yan. Pero hindi nila alam. Resibo na lang natitira. Hello, Bombastic! Mega love shoutout. Next year ka pa uwi? 4 million mega love shoutout. Next year, for good na, hihi. O, sige, next year. Buti ka pa next year for good na.
For me, I don't know, maybe not good. Si Virgilio Garriaga Jr. to host. Nagpalit lang ako ng channel name ko. At akala ko naman kung sino, gwapo. Bakit ka nagpalit ng name? Mega love shoutout sa 4 milyones in the house. Ang ganda ng name mo, Bombastic. Walastic ka. Para maiba naman ho. So, ako nga parang plano ko rin palitan yung name channel ko. Yung mga pangalan ba na imported? Hi Langga, sari-sari, magalab shoutout. Sari-sari, nandiyan na yung amo mo? Mag-ready na tayo, Langga. Magpapasok ka na. Yung eye bag natin ito, tag-1 kilo na. Salamat sa patamsang, Langga, sari-sari. Mag-iipon na naman tayo dito ng eye bag. Oo nga, Sunday, pero anong araw ba yung, anong date ba yung Sunday, Langga? 27? Wala pa yan yung alaga ko. 31 pa sila babalik. Hello, Sari-Sari Vlog from Jensky. Mamamalakpak na naman yung mga eye bag natin, mga kadama. Sa akin dito na sila Langga ni. Sa akin wala pa. Sa ano pa? 31. Bala sila, naka-ready na naman yung uniform ng alaga. Jensky Vlog, mega love shoutout from Lalabs. Sari-sari. $4 million, mega love shoutout. Minsana na lang tayo ito makapag-live pag may pasok na. Ayan. Sabi ni Langga Sari-Sari Vlog, dan sa nakapin with bakas. Sis Jensky, balikam na lang si Langga Sari-Sari Vlog. Ano ba to Langga? Tingnan ko ang binaba mo.
Simpleng luto para sa tanghalian, kalabasa at malunggay. Wow, sarap. Buti ikaw lang ka nakakapagluto ng ganito. Masarap oh. Two million mega love shoutout. Kunti lang yung kalabasa mo, ikaw lang naman, di ba? Oo, makaluto naman din langga. Oo nga, buti ka pa nakakaluto. $7 million, maraming salamat. Ay, 3 million pala. Dan sukli sa'yo, langga sari-saring vlog from Jensky. Buti siguro si Langga Jensky walang alaga, napapasok. $3 million, mega love shoutout. Salamat lang ka, sari-sari, sa pagtambay. Tambay lang langga, nagtutupi kasi ako ng mga damit. Okay langga, salamat. Mag one half an hour lang naman ako langga. Kasi kawawa naman yung aking sound card, baldado na. Walang pahinga. $4 million, maraming salamat.
5 million, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out 5 million. Salamat po. $3 million, Miguel Love, shout out. Salamat guys sa patambay, 3 milyones. Miguel Love, shout out 3 million.
5 milyones! Mega love shoutout! Wala akong alaga. Sila buti ka pa malalaki na yung alaga mo. Kanta ka na, guwaps! Dugay-dugay lang kumakanta pag malapit na ako mag-end. Kaya para ayawan si Lolo Pangita sa CPR ko. Mega love shoutout, 3 million. Baba ka na ng bahay mo, Idol Jenski. Malaki pala yung truck na dinadrivean mo, Idol Tutski. Nandito ako sa yung short video na The Singing Brother. Aba. Long hair ka pala dito, Idol Tutski. Buti nakakapag-banding kayo ng ganito. Ayan, Idol Tutski, natapos ko na yung kumakanta. Six wheels. Wow, galing. Pero nakakapagod din mag-drive. Alam mo ba yun? Sabi kasi nila, pag nag-drive ka buong araw, huwag ka muna magbabasa ng paa kasi mapapasma. Totoo yun kasi mainit yung makina, di ba? Kasi may kilala ko dati, driver din siya. Buong araw siya nagda-drive. Tapos pagdating sa bahay, walang pahinga, paligo diretso. Ayun, pasmo na siya. Yung kabilang binti niya lumiit. Kasi syempre mainit yung makina, tapos maliligo ka diretso, walang pahinga. 3 million! Mega love shoutout! Monetize ka na ba, Idol Tutski? $4 milyones, mega love shoutout. Salamat sa 4 million dyan.
Mega love shoutout, 3 million. Ang galing niya kumanta dito, oh, idol. Nakasalamin siya. Ito siya, oh. O, diba? Mega love shoutout sa 3 milyones. Dante Kid, Sari-Sari Vlog from Tutski. Dan sa road trip mo, Tutski from Jenski. Oo nga, kaburong. Ang galing niya kumanta, no? Ba't ikaw hindi ka kumakanta? Buti nga kayo, may time kayo magbanding eh. Sige, sali ako sa GC nyo. Ano ba? Wag mo na ako, ma'am. Nakakahiya, uy. Ano, isali mo ba ako? Just call me, okay? Pang mayaman naman kasi yung ma'am. Sali po ako. May GC ba kayo? Mega love shoutout 2 milyones. Sige, gagawa akong GC. Sa GC mo, guwap. O, sige, gagawa ako. Sali natin si Langga, Sari-Sari Vlog at si Jinsky. Mega love shoutout 2 milyones. Kala ko ikaw may GC. Sali ako. Mega love shoutout dyan sa 2 milyon.
Okay. Ako naman yung name ko sa FB, H. Gamatan. At kita sa FB. Mega love shoutout 3 milyones. Anong profile mo dito, Idol Tutski? Mega love shoutout 3 milyones in the house. Yan, i-follow kita now, Toots. Mega love shoutout dyan sa 4 milyones. Tutski Ignag. Name ko sa FB. Okay. Yan, nandito na ako sa FB. Mega love shoutout yan sa 4 million. Parang babae naman Tututski Ayan, nandito na ako. Mega love shoutout sa 4 million. Ayan, nag-message na ako sa iyo, Tots. $4 million mega love shoutout. $3 million mega love shoutout.
Baliktad, si night boot yung nalagay ko. Yan, nandito ako, Totski, pinapanood ko. Yan, nandito ako sa iyong road trip Damam Airport. Ayan, pauwi ka na siguro ng Pinas. Ang ganda ng Mega love shoutout dyan sa 1 million. Ang ganda ng airport ng Damam. $2 million, mega love shoutout. Salamat sa patambay, 2 million. $2 million, shout out. Dahan tusok sa nakapi. Pati ka tumutusok, ha?
2 million, Mega Love shoutout. Idol Tutski, try mo kaya mag-live. Pwede ka na mag-live para makapunta naman ako. Pag free time mo, mag-live ka. Kahit silent. Kasi sayang din, WH din yan. $2 milyones! Salamat sa patambay. Idol Tutski, nag-message na ako sa iyo doon Na-receive mo ba? Mega Love shoutout, 2 million. Ayan, 3 million. Mega Love shoutout. Salamat, 3 milyones. Salamat guys sa patambay.
4 million, mega love shoutout. Ayan, may 10 minutes pa si host, guys. Ten minutes na lang po. $4 million, mega love shoutout. Maraming salamat po sa patambay at pasilip. Salamat guys, 4 million. Nine minutes na lang po tayo mga langga. Mega love shoutout dyan sa 4 million.
Salamat guys sa patambay dyan. 4 million. Hello Langga Just Cooking. Salamat. Ayan guys, may 7 minutes na lang po tayo. Maraming salamat. Hello Langga Just. Salamat Langga. May premiere ka ba Langga? Naksakan natin yan bago ako mag-end. Baba mo ga. Nakahabol. Okay, sige. Mega love shoutout. May bagong upload ka. Tingnan ko nga. Ang sarap nito, ala biryani ah. Yung niloto mo, ala biryani rice. Kaya biryani nga talaga. Lagi kami dito kumakain yan eh. Maanghang. Mega love shoutout 4 million. Ayan, nandito ako Langga sa biryani chicken. Ang sarap. Dito lagi ako nagluluto dito Langga. Mega love shoutout sa 4 milyones in the house. Ayan Langga, watching ako dito, patapusin ko. Masarap sa biryani pag may kasamang salad. Ayan. Ang dami ah. Sarap. Ayan, tapos ko na Langga. Oo, at plain yogurt ang sarap. Kaso dito, na-immune na ako sa anghang. Kagabi lang kung na-premiere Langga. O sige, sige. Yung pichi-pichi Langga. $5 milyones, mega love shoutout. Hello, Liza May Vlog. Mega love shoutout Langga, Liza May. Langga, Liza May, ano na lang ako. 3 minutes. Salamat Langga sa pahabol. Salamat Langga, Liza May. Salamat sa patusok Langga. Kaso dito Langga Just Cooking. Nako, sobrang anghang lahat ng kinakain. Mauubos yung buhok ko. Okay lang Langga, 1.5 hour lang ako. Bukas ulit. Salamat Langga Just Cooking and Langga Liza May. Yung amo ko dito, nasubra na sa anghang yan, nagka-almoranas na. Ako, pag hindi ko makatiis ng anghang, kain ako agad ng yogurt. Eh, pero ganun pa rin. Maanghang pa din. Mega love shoutout dyan. Ayan, 2 minutes na lang po si host, guys. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa pahabol Langga Liza May and Langga Just Cooking.
Bukas lang gaano oras live mo? Four milyones, mega love shoutout. Salamat po sa inyo lahat. Thank you so much, guys. 1 minutes na lang po. Last 2 minute. Kaping mainit. O, sige langga. Okay, sige. Bigyan ko yan ng time, langga, ang iyong live. Bye, langga. Mega love shoutout dyan. Sa 4 milyones in the house. Ayan guys, eksaktong ano na guys, 10 minutes and 1 hour. Mag-e-end na po si host. Maraming salamat po sa inyong suporta dyan sa 3 million in the house. Langga Just Cooking, Lisa May Langga, thank you so much. Idol Tutski, Sari-Sari Vlog, and Langga Jenski. Thank you so much sa inyo lahat guys, sa inyong support, and si Bombastic. Thank you. Bye everyone, and God bless and have a nice day. Bye.